Hello! Meron akong slime na gagamitin ko dito sa ating top model. Ito ay ilalagay natin dito sa papel mamaya. So, ito yung material na gagamitin natin para sa mag-design ng kanyang damit. So, i-try nating ilabas muna itong slime. So, una itong green na slime. So, ilabas natin. And I think maganda yung pagkabalot nitong slime. So, ayan. Wow! Ito ay napaka-fluffy at sobrang lambot nito. So, ito yung green na slime. Meron din tayong pink at orange na slime. So, ilalabas natin tong tatlo. At ito na sila, nakalabas na. At magsisimula na tayong gumawa ng outfit. So, ang gagawin natin ay isang summer outfit. So, isang shorts at isang top. At una natin gagamitin itong pink. So, maglagay tayo ng konti lang muna. Itong pink ay gagawin kong shorts. So, ayan, spread lang ito at i-form na parang shorts. Ayan. So, ayan na yung shorts. At gagawa tayo ng green na belt. So, ito yung green slime. Paliitin natin ito. Okay, so ayan na yung shorts niya. So, napagagandang combination ng pink at green na slime. At napaka-cool nitong gamitin kasi yung gawa natin ay naka 3D. So, ngayon ay gagawa na tayo ng kanyang top. Ayan. So, na-form na natin ang kanyang outfit. So, meron na siyang shorts at top. So, kailangan na lang nating maglagay ng konting decoration. At meron ako dito isang puso. At ayan, nilagay ko ito sa kanyang top. And then, itong shorts niya, so, lalagyan natin ito ng konting embellishments. Gagawa tayo ng mga maliliit na bola. At ilagay natin ito sa kanyang shorts. Dito banda.
At gagawa tayo ng palamuti. Ang gagawin ko ay isang bracelet dito sa kanyang left arm. So, itong pink na bracelet ang ilalagay natin dito sa kanyang kamay. Okay. So, tapos na yung armband niya or bracelet. May top na siya at may shorts. Tapos, dito sa ibaba, di na tayo gagawa ng sapatos. So, nakapaan na lang siya. Ayan. At pink ang kanyang buhok. So, bagay na bagay yung kanyang outfit na pang summer talaga. So, I hope ay nagustuhan ninyo itong kanyang summer outfit, itong orange top, pink shorts at ang kanyang bracelet. Sana ay bigyan nyo kami ng thumbs up at isulat ang inyong mga komento dito sa ibaba. So, para mapanood ninyo ang mas marami pang mga videos, ay mag-subscribe lang sa aming channel. So, isulat sa komento dito sa ibaba kung anong mga suggestions nyo, kung ano-anong mga outfits ang gusto ninyong gawin ko sa susunod kong mga videos. So, yeah, magkita-kita ulit tayo sa susunod. Hanggang sa muli. Paalam!